Tangkol! Tagol! Tita! Tanya! Chinita! Sino? Ako? Magandang umaga. Ayon sa pagsisiyasat na ginamitan pa ng luhika, mahika at walang mga konsyensya. Ako si Manggas at ito ang Siko. Sino ako? Ni-raid ng BIR at ng PNP-CIDG ang isang factory ng sigarilyo sa may San Rafael, Bulacan. Nakita ang mga pakete at karton ng sigarilyo na walang mga internal revenue sticker. Ibig sabihin, hindi ito nagbabayad ng tamang buwis sa BIR. At napansin ding, foreign brands ang tatak ng ilang yosi, kung kaya't hinihinalang peke ang mga ito. Sa loob ng nasabing pabrika, makikita rin ang mga makina na kayang gumawa ng 750,000 packs kada araw. Katumbas ng 2.5 billion pesos na worth of excise tax na hindi nakukolekta ng gobyerno kada buwan. Paliwanag pa ng BIR na dapat pati ang makina ay rehistrado sa kanila para malaman kung magkano ang ipapataw na buwis sa nasabing kumpanya. Makakasuhan din ng human trafficking dahil ang 150 na trabahante ay galing pang Mindanao. Sinabihan lang sila na konstruksyon ng trabaho, subalit pagdating ay pagawaan pala ng sigarilyo. Nakipag-ugnayan na rin sila sa DSWD para mapauwi ang mga trabahanteng mula pa sa Mindanao. Ikaw, kabisyo, nakabili ka na rin ba ng peke na sigarilyo? Yan ang ating Siko. Sino ako? Sino? Ako? Kailangan pa bang i-memorize yan? Beshi! Morning call! Morning, Tis! Kabisyo, feel Feel good good November 8, 2024, Biyernes na yun, mga kabisyo! Sa oras na 7:30 ay kasama niyo na ang pambansang angkol! Angkol Dagol! Kasama rin ang dahilan kung bakit ka nanonood ng radyo. Ang pambansang tita, Tanya Chinita! Girl, my chinita, girl. Good morning sa iyo, Tits. Good morning! Yan, sa lahat ng mga kabisyo natin dyan, mga nakasalubong namin ni Tita. Ako may mga nakasalubong ako, Tits, na nagpaparegard sa iyo. Yung mga nakasalubong ko sa Robinson, dito naman sa may MOA, yan, nagpaparegard sa iyo, Tita. Oh, hi daw. Hello po, salamat. May nagpaparegards din sa'yo, pangalan Joy. Oh, sa akin na lang yan. Hindi, kay Angkol eh. Sa akin yan. Hi, Joy. I love you too. Hindi. Ay, dito tayo sa pagawaan ng peke. Ito na yung masaklap. Kasi kung peke sigarilyo na yan, imaginein mo magkano na yung yosing yun. Ang mahal na. Magkano na ba? Around 200 siguro. Pero kaka na ba binibili? Meron pa rin naman yatang nabibiling patingi-tingi. Pero I think around 11, 12 pesos ang isang stick. So imaginein mo, magbabayad ka ng isang pakete na around 200 plus na kaha, pero hindi original yung hinihit-hit mo. Oo. Sira na yung baka mo. Oo. Na na-scam ka pa kasi Diba? peke. Oo. Grabe. Oo. Ang mura lang talaga para sirain yung buhay, no? At imagine, 2.5 Sirain. billion pesos yung hindi nakukolekta ng BIR sa excise tax na yan. Kada buwan, ang laki nun. Yun, Col, balikan ko lang yung sinabi ko. Oo. Na,
ang mura lang sirain ang kalusugan ng tao. Yun, oo. Kano lang 12 pesos. Oo. Tapos, Original man o peking sigarilyo, sisirain buhay. Para mga babaero yan. ano na naman ang kilalaman Libre namin nga lang dito? nyo sirain buhay namin eh. Oh. Wow! Di ba nasira ang buhay ng mga chick boy? Mga e-boy? Hindi, kasi Kaya sila nagkaganyan dahil sinaktan din sila ng babae. kayo na una. O, balik tayo sa Garden of Eden. Sinong nag-tempt? Di ba? Ahas. Nagpakain O, kay Adan. anong gender ng ahas? Ha? Anong gender? Wala sinabi ko. Anong gender? Babae yun. Ay, Wala. nakaintindihan sila ni Ibay. Hindi, sabi niya. Ang pangalan. Babae yun. Nasabi ng she. She. Babae. She. Babae. Lalaki yun kasi sabi niya, she. Type niya kasi yung babae. Hindi, she na eh. She, babae. Hindi. Balik tayo dito sa... I-shout out natin ng NBI. Ang BIR at PNP-CIDG sa successful na raid na yan dahil kailangan din naman talagang magbayad kayo ng tamang buwis para magamit at matulong yan lalo na sa atin mga kababayan. At the same time, yan, yung mga peke na yan talaga namang dapat wala naman talaga dapat na peke. Tama. Diba? Kahit at isa pa itong mga trabahante nila na from Mindanao, hinakot mo. Sabihan mo construction ng pagtatrabahuan nyo sa Maynila, pagdating factory pala. Wala na silang pamasahe pa uwi, kaya natenga sila. Yun. Mga kumparin, hindi nyo alam kung isa dun, kumparin nyo. Diba? Wala nang Deserve choice na mga babaero yan. Doon na naman kinalain. Hindi pa nila Magpahamak kasi siguro ng bababae. Ano kaya kinalaman nun? Hindi pa nila nakamove. Laging may kinalaman kayo! Meron siguro. Huwag ka na makipaglaban dyan, mga kanor. Kasi, at saka yung lugar na narintis, liblib. Alam mo yung nakakatakot pa. Pero, liblib. Mahilig talaga dyan yung mga babaero para hindi mahuli. Mga liblib. Hindi ba pwede kapre lang nandoon? Tapos na babaero din naman yun eh. Gusto mo ring isalba yung pare mo na nadali dahil hindi mo alam sasabihin mo. Guilty ka kasi. Guilty kayo. Naiinis na ako dito. Sige, i-regards kita. Sa kay pare. Sa kapre. Sabi ko na may lahi kang tikbalang eh. Kalahi mo. Yung kapre? Oo. Pero ang pinagkaiba nyo, maliit ka. Kaya jutay ka lang. Mana ka kasi. Mana ako kay pare? Sa kapre. Nasa ibabaw ng puno. Nag-yusi. Yung kapre! Si pare. Nakita yung kanyang Itlog! ni pare. Kapre, may itlog ba yun? Kapisa yung itlog Ni pare! ng kapre. Deserve niya yan. Babaero kasi siya. Si pare. Yung kapre. Ay, grabe. Diba? Siyempre. Mantakay mo pati yung laman lupa. Babaero. Ginawa ng kapre. Ng ni pare. Uy, grabe ka pare. Pati inkantada. Ginawa niya. Ng kapre. Ni pare. Pare ba kami kapatid pa yung inkantada na yan? Yung kapre. Di, yung ni pare. Grabe talaga kayo. Takot sa asawa niya yan eh. Si pare. Yung kapre. Ang itim tapos ang pula ng mata. Ng kapre. Nagdudruga yan. Nagdudurug-durug. Uy, yung si pare. Yung kapre. Kawawa. Akala niya construction yung pagtatrabahoan. Pagdating factory pala ng Ni sigarilyo. pare. Yung kapre. Nagtrabaho doon. Saan kaya bumibili ng yosi yun? Si pare. Yung kapre. Anong brand ng yosi niya? Ni pare. Nung kapre. Oh. Maniwala na sana siya. Sabi nung pare? Sabi ni, ano pare siya? Ni pare? Sabi ni kapre. Pangalan ba yon? Yung kapre? Oo. Wala. Kapre yan. Anong generic sa buong bansa, kapre? Kapre na yan. Ay, 7:36 oras natin. Tuloy-tuloy makikinig at abangan baka kayo ang bibigyan namin ng pang-boundary. tama! Sa Love Knows No Boundary! Dito lang sa 90.7 Love Radio. Kailangan
Kailangan pa ba ang i-memorize yan? Uy, kapre, basic! You and I had to say goodbye. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!